paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras alas 12:42. An oras hatod sa Indokang, Rexidol Forte. Rexidol Forte, Uragon, banat sa apat. Nescafe, Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Downy, Bye-Bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Nescafe Original. Nescafe Original. Mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Coke Studio. Feel mo, panalo promo. Ang oras na iyan hatod sa Indokang. SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win 20,000 worth of shopping money. Enjoy amazing SM Advantage and Prestige card holder deals. See you at SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Sama-sama tayo ngayong Pasko at SM. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hey! Namiss ko ito! Namiss ko ito! Talaga, sige, simula Monday. Ikaw na. Namiss ko ito! Kumusta na, Nad? Kumusta, Mama Chi? I'm good. Ay, happy birthday palan! Sa mga may birthday dyan. Happy birthday! Kenemen. Di kayo naman. May pampapilay dyan. Sigurado na papamahal. Ha? Sigurado na. Pilay ka na naman. Mapa-laboratorio na garo naman ako ta. Madali unang matrigger naman. Hoy, happy birthday, Giraray, sa mga may birthday. Lalo na kay Maria Lorraine. Sino mo kung sino Maria Lorraine? Dagit na. Talagang, yung pagdagit, pag bako dagit. Yan! Happy birthday. Sabi ni Tito mo Pio Fernandez, baka naman pwede mo daw siya panatsoson. Matindian komanda de. Nachos? Oh, nachos? Paano kaya paghihiling niya kay Pio, pigagadan niyang nachos si Pio. Kaya siya naman daw magpanachos. Oh, bumaliktad na niya. Paborito ko yan, nachos. Nachos Tapos kinagaan pilay ka. Hindi naman. Hindi naman. Wala namang Wala namang yun. ano. Wala Hindi man ito, Kwan. Panimpla kontra na dyan. patis. Oo, ayan. Oy, kumusta po kita, mga tugang? COVID is still around. Yes. Anong plano nindo sa Pasko? So, plus. Makaon. Makaon sana. Karaon sana. Mga pamilya. Dahil na mag-imbitar. Iyo nga ni. Paano kung... Pag may okasyon bagada, 10 sana. Tama, 7 kami sa arong. Paano kung... Plus 3 na ayam. 10. paano kung may nagabot na sarong pamilya na may dara-dara? Di sudara sa nakaon. Pero nga ya, how very unkind of you. Wala. Nalia. Oy, partner Joel. Hello, Papa Mar. Ay, nabuhay so. Nabuhay so Riverside. Sa Escaramuza. Nabuhay ang Riverside. Dulo, so, puro kanta mo kayo sa Escaramuza. Aday ka kay tuta. Wala na tayong inalian kitang lisensya. Nakakanta. Oy, kumusta ka mo dyan? Kumusta siya, mameng? Okay man po. Irak ng Diyos. Ayos man kita. Naka-raos-raos pa man. Ay, biri ko. Di ano, may kuryente na dyan. Ay, Sos Mario si Papa Mar. Garo, no rin daw garo, oto pa sana sa panarayo nakaabot.
Dahil pa lamang, kita ba Yeah. ka lamang magpasko, igwa na lamang din kita, dipisilon an pagpapatsur. Iyan ang pigigibon. Pagkaanoon. Pigbabalo yan na gibon partner ta. Makikwartaon pati ang pagpacharge ng cellphone nyo niyang papamahal. Pangyari adi. Dapat duman mo bumakal ka ki charger na kayang padalaganon ki dinamo kan bisikleta mo. Oh, pedal-pedala mo magcha-charge siya. Oh, pwede yan. Mayroong ganyan. Para O kasi mapapamar, kapistahan sa kasudma sa kaugutan. Dahil lamang kita kapasir duman. O di ako ni veteran hermano. Di, tsaka dahil man kita pwede magkarang pakipamista tali Yun po pisel. baga. Anyway. Wala papamahal. Hmm. Bado man ko kay Sir na Baramida, may sada pa. Iyo nga ito. Garo pati nag-birthday pa sana ito. Sir Edgardo Baramida. Oh. Iyo. Abay, sana. Ayun, tabi. Sige, papamahal, sige. kamachi. Ariglado. Ay, thank you, thank Ayan. you. Ayan, Thank you. Si Partner Joel, si Braka Jo. Ay, oo. Ang pinaka-mistisong Ano? driver ng Pajak. Try mobile? Try Oh, pajak. pajak. Try ano pajak. ano Oy. ang kanya ano ang English kung pajak? Ah, Hindi naman bicycle. hindi nga nito. Hindi naman tricycle. Oo. Hindi. Basta pajak. Pajak. Ah. Pajak sa ng pajak. Oh, May kanta nga kayan. tingin na magkanta. Kaming tara pajak. Tanganing day matigbak. Pajak sa ng pajak. Uy. Uy, ano, Madam Ruby Tabe. Grabe. Kutid-kutid. Ano? Grabe. Basugun na Basig. nakikaon. Basugun. Pangyari. Di lamang pigrumdum si agum niya. Di lamang pig-take outan si agum niya. Basta siya busog. Ayan. Madam Ruby. Mga tugang Mm. nabawasan na kisarong aldaw. Na? So, epekto kang surat na pinadara ni City Engineer Ibo sa mga barangay. Mm. After 5 days, bito na po yan ng mga nakaurulang dyan sa tinampok. Mm. Kaya ngunyang pasanadaa, sa mga barangay, paisiyo na sa mga constituentes nila na bago umabot ang punto na sa task force na numero. Ano na halion nga ni Papa Mar? Ano Para yun? ma-refresh ang sa inang mind. Ang number 1 dyan na dapat alion sa mga nakaparada sa gilid. Oh, ha? So mga day tabi pig para so, gigibong parking area ang tinampo. Kansukat kaya na pigsabihan ng bago ka ngayon magbakal ki auto, magbakal ka mo ng parada. Ano na nangyari kang batas na ito sa Kongreso? Ora, Ikaw man. nagbosol ka sa Senado na ay bago ngayon magbakal, sa bagay tama man baga. Oo. May pambakal ka nga ng auto, dahil kang pambakal ki paradahan. Mm-mm. O di garo ba ko man tama na yung convenience mo, papasaparon mo na yung convenience sa ibang tao. Correct. Tamili din pambakal auto. Mhm. O yan. Paano nga ya Papa Mar? Kasalan ang kan mga para pa utang ki nagpapa- auto. Iyo pala gusto may kasaan kay Rakman. Kawas ka Dakalo- magutang sinda. Dakalo na ngayong offer, paano ngayon na hababaon sa ng down payment? Paano kaya nadagkaman na Ikaw ngayang no down payment. Diba? No down payment, pero halang kawang monthly. Asyo, after me. Hindi, pwede man nababa ang monthly, pero pinalawig. Ah, Di ba? pwede man na no down payment, no monthly. Ay, hindi yan ha. Wala. Okay, anyway, basta naman po sa mga kababayan magsunod kita. Kanagka-COVID kaya, nalingawan na naman. Balik sa dating ugali kita. Bata maray-ray nang maiwas ko perti yung baga pagiling-ilingon man. Baga, kaso Eh. si iba man sa primero sa naman na naghahanap kay Pero ano mo parking kuta area. ya? Iyang kuta narog kayan, maski day ka nakuta sa dulon. So pagiging duty mo na lang as Pilipino, as Ciudadano kan livable sitting, dahing tubig na toltol. Ano daw with sa tubig? Ano naman connection niya kan tubig niya sa garahe? Then, Oo. paano? Siyempre, kung Mapagibo ka ng dahil kang garahe ng tubig. paano ka na pagwasing? Paano pag-ibo ng garahe na wala tubig? Oo nga. Oh, di ba? Hindi pwede naman. Paano? Yung mga prefab. Oh, magastos Wala nang ito. simento, salpak-salpak na lang, Salpak-salpak. taka tornilyo. Ah. Ayos na. Ay, may nakaramdaman sa Ano? natangaya Papa Mar.
may parking lot mga nahulugan sa naarog na auto. Kung Sige po. Igwa po wala. dyan, igwa po dyan. So, pigpapabakal Pwede na yan. do, ti sampangan nindo, bakalo nindo, ulugan. Yan, Di ba? ulugan, di ba? Magpark. Oo, di ba? O kaya naman, gibang hipaagi na so arong sa irarong, so auto sa ibabaw. Overpass. Kaya overpass. O kaya, mayroon ako nakita sa States, yung ano niya, pag park niya duman sa porch, Ah. after pirang seconds, minababa ito. Oh, Na-desense na garo sugabat niya, minababa ito sa irarom ang parking. Kaya lang, di man ang kaya kang pang-mensual nga ni na depisilan kita, yan pampagibo ka na high-tech na. Pero, dapat na may mag-isip na ngunyan na may kwarta na mag-gibo ki Si ano? parking area ang bayada, pigbabayadan. Pigo. Arog sa Manila. Ikaw pagadigdi. Say, O dyan, o. di man pwede mag-aga. Di man pwede. Pwede mag-aga Parang dapat. ano So, lang, pag nagralaog sana sila sa office, tapos babayadan. sa Manila, dahil kang parking area, nag-hotel ka, or kung dengot mo sa hotel, igwa duman ng mga paradahan sa gilid na malaog ka duman, may gwardya. Safe ang auto mo. Hindi ko igwa pang elevated naman, dahil space. Correct, oo. Elevated Oo. Nga sa itaas, mga pirang patong yan Di ba ka? na hindi nga tayo nagigibo ang digdi. Tamas gusto ninda pumarada sa tinampo. Siyempre, gusto ninda, mahiling ninda so pagrugaring ninda. Alam ba, madoongawan sa auto. O, yaon pa pala sa auto ko, dahil hinabas. Maray nga nito dahil mga mansibado digdi. Kung may mga loko-loko digdi, pag mata mo pagkaaga, inda kumpirang tansan ang kurit kaan. Ang tansan, kung wala na sugulong. Hindi, araw mo. Subadi na sa wala sugulong. Makulugon sa lawas. Pag ang auto mo kinuritan kitansan. Ganun Dahil yun. yan basta-basta na iis-is. Dahil basta-basta na hali yan. Maparipir ka talaga kituda. Dahil tansan. Sabi Yan na, ang sabing sadit sana. pero, Tian minalugad. yan. Galing mangilun. Nakulong kang kaito, kang yung nagmasada ko Ay, dyan sus, kaito. oy, dahil nanggad ka mo magkunyan, Papamar, lalo na sa mga dahil nagbabayad dyan sa Parking mga boys? Kung magbayad ka mo ta, sus, remate ang auto nindo. Dapat maging friendly ka mo dyan sa mga Correct. arog ka ng mga tao. Nag-iingo man. Maging friendly ka mo, huwag kayong maging Tapos bastos. tabangan ka nga ni pagabot magpark. kang panahon, Tabangan na ano. makakatabang yun sa indo. Magayon din ang mga aniba dyan, matibay Oo. may nawalat na susi, si Saray niya, titandaan niya kung Ayan. kaysay talaga, baby balik. Di ba? O kung may nagtukaw-tukaw sa motor na bako man ito nagparada, sisita. Ano ka nga dyan? Ano ka mga ano? Isog pa sa tagsa Di dili, ba? no? Tapos mag nailingan ako yung kansaro. Ano nga boss? Di ka ngayang motor? Auto tabi, andar ako. Nga uning unang Cadillac ang gamit ko. Cadillac, kaduna kita. Mas maray baga maglakaw-lakaw minsan sa sentro. Basta bako kapilay. Ay, pagpilay ako, lalo kung gusto maglakaw. Ah. Mas kailangan ng exercise kailangan ko ng exercise Tango niyang paano, dahil na Pag matamong Alauna. alas 12, alauna, Pasiring matukaw ka di- na, matira ka na. Madigdi ka na na Tapos stress. taod, mapasiring ka na digdi, hanggang hapon ka na. Ah. Ang solamente exercise mo is maringanin tang hagdanan tadigdi. May hagdanan kita, nakaka-exercise ka pa paano. Paano kung dae? Kaya kahit po ano lumakaw-lakaw, magpainit-init, saka makailing man lamang kayo mararahay ng mga bio. Sa'yo na maray ng view. Diyan sa tinampo, nakulon dyan. Nakawalan dyan. Mga Kaya lang, naka-shorts dahil- na ang view. Kaya lang, Mga naka-shorts. dahil mo nang mailing mo niyan, ang kagayunan ka mga lipstick. Kaya nga napangirito kan sarong nagpo-promo naman sa mall. Lipstick. Ngaya, boss! Nga, Sir Mar, bakalini akong lipstick ngayaw. Kay misis mo ngayaw, kaya kay lalabs mo. Litsiro ka niya ko. Paano man ang mailing? Naka-face mask. Dahil ako mabakalkan. Pero nga ni Papa Mar, may mga pabor na may mga pabor na naka-face mask na sana. At ano ba kaya? Ano ito pa rin si patient ko? Ang magayonan nga ni sus. Face mask. Hi sir, ito pala dahil nangipon. Magayonan siya. Kunyong palan.
may kuiba. Tapos ang kahuro niya, it's okay. Siya para ni human. Diba? Mas magaling niya mga face. Patas lang yan tayo, akala mo ha. Okay, o paano? Paribod na po kami. Salamat po. Thank you very much. Happy weekend po. Happy birthday, Uy, Giraray Sabado nga pala ngayon, Kayen. ha? Happy Yes, birthday, Yen. Happy birthday. Happy birthday man kay Ay. Kat. Ay, ano niya si Katrina, de. Trina. Si Katrina Manzanillo. Sikat mo niya na, de. Oy, Kat. Bikini sabi ni Papa Mar. Bikini Man. Hanggang alas 6 pa si Papa Mar digdi. Kaya naman pwede mong madala yung masarap na kasaba cake. Sus, merienda. Nawara bigla. Salamat. Thank you. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob ng 15 minutos.